para sa San Vicente, we have Bobby Disquitado, Jenmar Bragais, Leomar Nahorda, Christopher Ofracio, and Saturnino Malinao. And for San Lorenzo Ruiz naman, we have Jejomar Isaac, Christopher Macale, Iman Jokjok Villarmino, Carl Balane, and Xavier Balane. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Good evening, world. Diyos maray na Banggi Bicolandia. We're now down to our third and final game sa ating triple header for our day 7 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Kapa Morgan here kasama si Coach Paul Sepe. Magandang gabi, Coach. Good evening, Kapa. This will be a very exciting ball game, no? This San Vicente team, napaka fun to watch, Coach, with the lights of Leo Nahorda and also Janmar Bragais, mga pro players ito, partner, no? And sa kabila naman, yung inihintay natin kanina na si Tiburcio, who plays for Kamsur Lake in Naga City, wala ngayon dito sa larong ito, but andyan naman si Jock Villarmino para dito sa mga taga San Lorenzo Ruiz. Tama, pero malaking tulong itong malaking factor si Julius Tiburcio para makatulong na maibigay ang pangatlong panalo para sa San Lorenzo Ruiz. Pero I think, ano sa tingin mo, kailangang mag-step up itong San Lorenzo Ruiz against this San Vicente team na ating liga? Yes, partner, talaga kailangan mag-step up itong mga bigs nitong San Lorenzo dito sa ating liga, lalo na itong si Isaac, which is nagbibigay din ng quality minutes pag wala ito si Tiburcio. So step up ito, and the lights also of Balane, and also itong point guard nila na si Macale. So kailangan talaga, this is very hard task for them ngayong gabi, pero kailangan nila mag-step up dito sa larong ito, partner. Okay, so yan ang aasahan natin para sa kupunan ng San Lorenzo. Meantime, Macale having a hard time. Bragais, fancy pass, nakabalik sa mga nakaputi ang bola. Yes, ang mga nakaputi po ang mga taga San Lorenzo Ruiz, samantalang yung mga nakaitim ay ang mga taga San Vicente. And right now it's going to be Disquitado to Bragais for San Vicente. And itong si Bragais trying to be fancy early in this first quarter action. Pero nice pass for Leomar Lakay Nahorda, hitting a two-pointer. Yes, partner, siguro dito mahihirapan itong mga bigs nitong San Lorenzo, partner, in the lights of Nahorda dito sa ilalim. And also, ito yung mga guards nitong San Lorenzo, talagang masusubukan sila dito sa larong ito. Tama, and this is a crucial game for them. They must win this one para mas maganda ang maging pwesto nila sa ating kartada. Pero ayan, nagpapakita kaagad ng scoring prowess itong si Nahorda with the help of Mr. Swag, Jenmar Bragais. 8 na po ang puntos ng San Vicente, 2 pa lamang sa San Lorenzo Ruiz. At nadagdagan yan with that one from number 18 na si Carl Balane. We have 2 Balanes inside the court. Magkapatid ito, sina Xavier and Carl Balane. But right now, to complete the 3-point play, it's Carl Balane, the younger brother of Xavier Balane. Well, it's a good note, partner, dito sa San Lorenzo. Although nandyan si Nahorda sa ilalim, talagang hindi sila natatakot din na ipasok yung bola na yan sa loob, partner. And isa din sa mga inaasahan natin sa San Vicente ay ang Ofracio Malinao connection. Pero ayan, pangalawang puntos, if I'm not mistaken, ni Jenmar Bragais para sa kanyang kupunan. Easy 2 na naman yon. So, ano sa tingin mo ang ginagawa ngayon ng San Vicente? Nagkakaroon sila ng mga easy 2-pointers na gano'n. So, partner, ayan, as early as now, talagang they are pressuring sa taas, partner. Yung ball handler talagang pinapahirapan nila. Ito si Bragais and also ito si Ofracio, talagang pressure kagad once na nakita nila na mag-fumble itong mga guards itong San Lorenzo. So maganda yun, partner, dito sa paniwala nitong San Vicente.
Okay, pero siyempre, hindi naman papayag basta-basta dyan ang San Lorenzo Ruiz. Ayan, si Jejomar Isaac, nakapuntos na. And there you go, that's Bragais. Jenmar Bragais na talagang inaasahan natin at talagang kakamada sa larong ito. Bakale finds Balane in the corner. Yes, that's Carl Balane. Maganda ang gising nito ni Carl Balane, partner. Oo, tama. So, talagang siya ang nag-iisang bright light sa ngayon dito sa mga taga San Lorenzo. And ayan, Jokjok Villarmina now with the ball against Bragais. At ipinasa niya. Good decision on the part of Jokjok Villarmino na humingi siya ng tulong kay Isaac for that two-pointer. And there you go. Masyadong malalim yon para kay Saturnino Malinaw. And ito na naman, tumatakbo na kaputi. Oh, what a beautiful play from Xavier Balane to Jejomar Isaac. Ayun ang maganda pagka big man ka at marunong kang bumasa ng play at pumosisyon. Pero ayan, ginantihan ka agad. Very easy lang para dito kay Jenmar Bragais. Talagang ang angas ng Pinas. Angas ng San Vicente yan. Angas sabi ng yan. San Vicente. Pero isa lamang po ang kalamangan ng mga taga San Vicente dito. Jenmar Bragais cannot save that one. Meron tayong early timeout. Actually, hindi na early kasi almost papatapos na naman kaagad ang ating unang quarter. 4 minutes and 21 seconds remaining. 14-13 ang score natin. At ayan, ano kaya ang magiging adjustments ng both teams? Ano sa tingin mo ang nasa isip ngayon ng coach ng San Vicente? At ano naman ang nasa isip ng coach ng San Lorenzo Ruiz? Yes, partner, ito San Vicente. Sila ang unang tumawag ng timeout, partner. So siguro iniwasan lang nila yung runs nitong San Lorenzo. Coming into this 4-minute mark ng ating first quarter. So gusto lang sabi siguro ng coach, cool down lang natin. Medyo na nagiging na-excite tayo. For the San Lorenzo naman, maganda talaga, partner, ang pinapakita nila coming into this 4-minute mark. Talagang hindi sila nagba-back down kahit medyo malaki yung front line nitong San Vicente, partner. Okay, so sige. Yan ang mga siguro na isip ngayon ni na coaches Aaron Dominguez for San Vicente and si Julius Martinez naman ng San Lorenzo Ruiz. At ano nangyari doon? Di ko napayuko ako ng konti. Medyo may foul tayo, partner, may foul. sa ilalim. Okay, sige. So nakikita ko dito Jejomar Isaac getting ready for the free throws. Medyo tabingin ng konti ang ring para kay Jejomar Isaac. So hindi ko pwedeng i-adjust yung ring. Siya ang dapat mag-adjust sa ring. Okay, sige. We will see kung ano magiging adjustment niya sa pangalawang tirang ito. At ayun, adjust talaga. Swak na swak. So we have a tied ball game o tabla po tayo mga kasurog at 4 minutes and 4 seconds remaining. Bragais may tanga ng bola. Binigay kay Ofracio. Ofracio ibibigay sana kay Disquitida pero nando doon si Macale para muntik ng maagaw. At ayan na, naagaw na nga ni Macale. Jokjok Villarmino, balik kay Macale for 2! What a play for San Lorenzo Ruiz. Ayan na, si Bragais hits a 3-point shot. His first dito sa ating ball game. Well, napakagandang recognition, partner, coming from Jenmar Bragais. Talagang nagsag kasi si Jok doon, partner. Oo, tama. Akala niya walang tira to si Jenmar sa labas, pero meron. Meron yan. Is deadly both inside and outside. Oh. Maganda yung pasahan pero nung nag-try nang mag-penetrate itong si Balani paloob, nakawala yung bola pero mananatili sa kanila at mananatili din itong mga ganda dito sa loob dahil maganda yung ating ball game na ipinapakita. And there you go, that's Xavier Balane for 2 once again for San Lorenzo Ruiz was now leading by 1. Nahorda to Bragais, fakes, shakes and bake.
Pops? No. Pero merong whistle. Okay. So, Saturnino Malinaw will be awarded 2 free throws for that. Ito partner, napaka-fun to watch din ito ni Oo. Saturnino Malinaw, Tama. partner, when it comes sa loob. Oo, itong connection nga ni Ofracio at saka ni Malinaw, yun ang inaabangan ko din sa kupunan ng San Vicente. Yes, partner. Talagang yung pasahan nila ay talagang ibang klase din. At ayan, both free throws were missed pero nandun si Disquitado para maibuslo ang bola. Na-steal ngayon ang mga taga San Vicente. Ayan, Bragais tumatakbo, lumilipad, tumitira, pero wala. Mananatili sa kanilang bola. Bragais! Pasabit doon. At ayan, makikita mo sa taas, the way he walks, talagang merong angas, pare. Yes, talaga. Yung mga tipong hindi pa titinag, ano? Yung hindi papagulat. Yes, partner. Talaga hindi talaga to baback down kung sakasakali, partner. Oo, kasi marami na rin mga big leagues under his name. He played internationally. Kaya siguro ganun siya ka-confident about himself as a player. Pero he missed the second shot. 20-17. Lamang ang mga nakas. Itim pero nabawi ni Isaac with that 2-pointer. So isa na lamang po ang kalamangan. And that pass was deflected by Roldan. So meron na tayong mga fresh legs, ano? Si Reynard Roldan pasok na para sa San Lorenzo Ruiz. Bragais sa baseline, merong foul. And sabi ng referee, it will not count. Okay, so we have a substitution. Number 3 ng San Vicente na si Nestor Aragon papasok para kay Malinaw. And si Mingorio naman ay Edmond Mingorio ay papasok para sa, ayan, nakaagaw kaagad si Mingorio para sa San Lorenzo Ruiz. At nakakuha ng foul mula kay Bornales. So Bornales, Leomar Nahorda, Jenmar Bragais, and si Aragon ang nasa loob. With Ofracio still mula sa starting unit nila. Bad pass for Macale. Oh, talagang sigurado, ano? Pagka ganung mga transition play, asahan mo na yan para kay Jenmar Bragais. At yan, naka-steal pa. Grabe Kaya yung lang, intensity, partner, Oo, ni Jenmar Bragais sa Oo. pinapakita niya dito sa game na to, partner. Parang naglalaro-laro lang siya pero he's serious. Yes, partner, talaga. Tama. Parang makita mo, he's taking it lightly pero seryoso siya sa ginagawa niya. Yes, partner. As early as the first quarter pa lang, partner, no? Ilan na kaya ang na-score niyan? Mukhang more than 10 points na kaagad ang na-score nitong si Jenmar Bragais for San Vicente. I think he's the leading scorer for the team. 22 ang collective score para sa kanilang team and 20 naman para sa San Lorenzo Ruiz. Pero what an impressive impressive performance early on para sa San Lorenzo Ruiz. Anong sa tingin mo, tama ako na impressive partner. yung kanilang Very impressive, partner, the part of San Lorenzo, especially on their offense. Talagang nako-convert nila yung mga open looks na yan, and also
they're playing team play na maganda ang pinapakita nitong especially itong si Jock, hindi masyadong pinipilit. Talagang pag may open man, talagang binibigay niya. So maganda itong first quarter itong San Lorenzo partner. Wala akong nararamdamang low moral kahit na wala yung big man nila na si Julius Tiburcio. Yes, partner. So siguro ito din yung kagandahan nito na siguro na-excite din tong San Lorenzo na makatapat nila itong mga pro players natin na naglalaro dito. So para sa akin, kung ako maglalaro kasabayan yan, magiging masaya ako. Oo. And talagang lalaruin ko kung ano man yung gusto ko ipakita dito sa mga pro players na ito. Magiging challenge Yes, partner. sa'yo, hindi magiging parang fear. Okay, pero yun na. Tumira ng ringless, dalawang ringless shots sa free throw line itong si Lakay na Horda. Has been a pro player and talagang sikat na sikat din itong player na ito. Roldan sa ilalim, ililabas kay Mengorio. Nahirapan pero nakasungkit ng foul mula kay Janmar Bragais. Bail out siya doon, partner. Just a 3 seconds left on the clock. Talagang nakahanap pa siya ng foul doon. Oo. And maganda kasi yung nasungkitan niya ng foul ay isa sa mga key ng San Vicente. So that's Bragais. I think, partner, talaga yun naman kasi ang binibigay nito ni Janmar Bragais, yung energy, partner, and yung intensity. Tama. Although minsan talaga nasusobrahan kasi yun nga, nakakommit siya ng mga ganyang fouls. Pero maganda yung makikita ng mga teammates niya na ganun siya kapursigido when it comes to offense and also defense, partner. Tama. In the meantime, Nahorda hits another long two. That's actually his first long two. Balane scores in front of Leomar Nahorda. Right now it's Mornales with the ball. Binigay kay Nahorda at the top of the key. Double teamed. That could have been another long two-pointer for Nahorda pero missed. Ayan na. Nice recognition on the part of Jock Bellarmino dahil nakita niya nang nasa unahan na itong si Macale. At ayan naman, nahuli ni Macale ang bola. At baganti naman siya para kay Jock Bellarmino who misses on that shot. Pero merong naitawag na foul. I think nararamdaman ko yung hesitation for Jock Bellarmino. Or talagang ganun lang siguro yung naging mindset niya before the game na he will pass more. Siguro partner nagre-reserve din siya para sa sarili niya. Kasi okay. ito nga, Nice thinking. Talagang kulang yung tao nila. Especially sa guest player. Kulang sila ng guest player. So itong San Vicente talagang loaded na team to. So talagang siguro nagre-reserve din si Jock. Talagang ang gusto niyang gawin niya yun. First half talagang i-involve itong mga teammates niya. And kung kailangan na kumartada siya, mamaya na siya kakartada. Yes. Pero dumidepensa siya ngayon against the much bigger guy, Leomar Nahorda. And Leomar Nahorda trying to beat the clock. Pero yun, we have a tied ball game sa pagtatapos ng ating unang quarter. Medyo high-scoring ball game, 26 kaagad sa ating first quarter. Tabla po tayo mga kasarog. At sana maging ganito ang laban hanggang sa umabot tayo sa fourth quarter upang nang sa ganon, talagang maging exciting ang ating, mas maging exciting yung ating gabi. And our day 7 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Yours truly, Kapwa Morgan and Coach Paul Sepe giving you the action mula po dito sa Basod Sports Complex. Ang laban ng magkaribal na San Vicente at San Lorenzo Ruiz. Yes, partner. So, ayan nga, very exciting to. Again, first quarter, 26 all. Back to 0 tayo dito, coming from the second quarter para magsisimula tayo ulit dito, partner. Tama. Kasi patabla yung score. But again, we see the highlights and also pasadahan na rin natin to, partner, before mag-second quarter. Itong mga good performer natin during the first quarter. 14 San Vicente, yun nga, with Janmar Bragais scoring 14 points with 1 rebound, 1 assist, 1 steal.
And also, Leomar Nahorda with 10 points, 1 rebound, 2 assists, and 2 steal, partner, for Team San Vicente. And for Team San Lorenzo, we have Isaac with 9 points. Balani brothers talaga nagko-contribute din with 7 and 6 respectively, partner. Oo, so we need more points from the big guy of San Lorenzo Ruiz na si Jejomar Isaac. If they want to cope up with this much stronger team kung iisipin itong San Vicente. Right now, that's Bornales hitting a triple. What an awkward shot. Parang catapult shot din yung kanyang tira pero malaki ang porsyento niyan, partner, sa 3-point range. Yes, partner, yung tira ni sukat na sukat eh. Oo, tama. Saktong-sakto. In the meantime, nasa mga nakaputi ang bola ngayon. Isaac sa ilalim, fakes. Binigay kay Jokjok Villarmino. They have to shoot. And there you go. Just in time. Ang floater na yon ni Jok Villarmino. Pero nandun kaagad sa kabilang banda itong si Malinaw na nasorpresa yung mga nakaputi. Uy, may tao na pala. Medyo nakatulog ng konti doon yung depensa nito mga taga San Lorenzo. Siguro dahil sa buzzer, Yes, partner. So again, dapat sa ganyan talaga kailangan be ready ka. Once you take that basket, talagang dapat may isa ka ng anchor sa baba para kasi minsan yung ibang teams, partner, di ba? Yun naman ang sinasabi ng mga coaches. Once the opponent make a basket, quick inbound tayo para makabawi ka agad. So normally ganyan nangyayari, partner. What a beautiful pass to Acopio from Jok Villarmino. Kakasabi ko lang, partner. Yun, So ganun ang nangyayari, partner. So San Vicente is getting a dose of his own medicine. And so as San Vicente Yun na yung hinahanap Taking a natin, dose. partner. to San Lorenzo Ruiz. Napakagandang palitan, partner. Kung sa boxing talagang nagja-jab yung kaliwa, Yes. nagja-jab din yung nasa kanan. Yun na yung hinihintay mo kanina pa, partner. Oo. Jok Villarmino. Pulls up. Rattles it out. Ito na, si Nahorda tumatakbo. Binigay kay Disquitida. And Alaohoy natira mula kay Bornales. What a shot. 35-30. Lamang na po ng 5 ang mga taga San Vicente. Medyo mas bumilis pa ang galawan ngayon. Jok Villarmino taking charge. Trying to hit a 3. Wala. Nakuha ng mga we have a leather lock. At mapupunta pa rin ang bola sa mga taga San Vicente with Malinaw throwing the ball into Bornales. Bornales to Disquitado to Nahorda. Nahorda ibinalik kay Disquitado. Disquitado naagawan ni Jok Villarmino. Jok Villarmino binigay kay Isaac and scores for 2. Yun ang sinasabi natin, partner. Jok Villarmino is talaga gusto niya i-involve lahat yung teammates siya, partner. So, pag may opportunity siya pumuntos, doon lang siya pupuntos. Pag may opportunity yung teammate niya, talagang pinapasahan niya. Tama. And good observation, coach. And I never thought na, hindi ko naisip na Jok is just trying to reserve his energy dahil alam niya na malaking factor siya dito sa larong ito. And so as na Horda, alam niya na kung gaano ang inaasahan sa kanya ng kanyang team. Kaya yon, pumukol na naman ng 2-pointer para sa San Vicente. Isaac from Acopio. Roldan. Wala. Nakuha ni Horda ang bola. Binigay kay Malinaw sa unahan. Oh! What a shot! Parang nakita ko ang mga unang players noon, the Skywalker with that one. Wala na silang magawa doon kundi fumaul eh. Grabe yung tirang yun eh. Saturnino Malinaw. Okay, partner. Okay. Medyo pahinga muna tayo dito sa action na ito. So, puntahan natin ang ating napakagandang courtside reporter na si Cassandra. Cassandra, pasok. Magandang gabi mga kasarog. You are watching ako, Bicol Cup Camarines Norte. I am Cassandra Saturn, your courtside reporter
for tonight's ball game. Ramdam na ramdam ang intensity ng laro dito sa courtside as both teams are truly giving their best to challenge their opponents. They are both trying to give a tough game, kaya naman mas lalong ginaganahan manood ang ating mga live viewers dito sa Bassett Sports Complex, lalo na't hindi nagkakalayo ang scores ng dalawang teams. Mahaba pa ang oras kaya tutok lang for us to witness which team will dominate the hard court until the very end. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Maraming salamat, Miss Cassandra Seton. At tama ka, malayo pa ang oras. Wala pa nga tayo sa kalahati ng ating second quarter. It's 6:59 at ang score natin ay 39-32. Konting or bahagyang nakaangat ngayon yung San Vicente with the 7-point lead. At nasa kanila pa ngayon ang bola with Leomar Nahorda in front of Jejomar Isaac, crossing over, pulls up, and hits it. Iba talaga pag pro, and iba talaga pag veterano. Meantime, Macale, walang mapasahan. And it's going to be an unsportsmanlike foul dahil hinawakan sa bewang itong si number 3, Nestor Aragon. So yun ang nangyayari din, partner. Kagaya kanina sabi natin, although easy layup na yun for Team San Vicente. So walang defender. So dapat wag mo na siyang i-deflect or wag mo na siyang pahintuin doon. Dapat i-let go mo na. Pag hinawakan mo yan for the purpose na stop yung transition na yon, that's an automatic unsport. Unsportsmanlike foul. Yes, partner. And Nestor Aragon missed the second one pero mapupunta sa kanila pa rin yung possession. And just like that, partner, 10-point lead na itong inahabol itong mga taga San Lorenzo, partner. Oo, kailangan makaganti rito ang mga taga San Lorenzo Ruiz pero nasa ano pa rin yung bola. Malinaw trying to be fancy on that play at nahuli siya na nag-traveling. Pero what an exciting play na pinakita niya kanina. At ayan, nag-commit pa siya ng foul kontra Bellarmino. So now, nag-change ng defense dito, partner, ang mga taga San Vicente. They're now playing man-to-man defense. Tama. Kasi parang hindi sila kumbinsido. Baka ang sinabi ng coach nila na ni Aaron Dominguez na hindi ito ang ina-expect kong score sa inyo. And nagmi-miss na din itong mga taga San Lorenzo Ruiz. Sayang yung play na yon. Nahuli. Bornales, dire-diretso, using the board, wala. Ayan na naman ang mga nakaputi, tumatakbo. Macale, finds Bellarmino, fakes, tumira, and scores. Meron pang and one yan. Napakagandang recognition coming from Macale. Look at that. This is talaga ang dapat ginagawa ng isang point guard. After you get that ball, look ahead, left and right. Kung sino ang mas open, yun ang pasahan mo. Tama. Jump shot niya, no? Jock Bellarmino, yung tirang niya. Sa free throw line. Ofracio misses. Isaac for the rebound. Ayan na naman si Macale. Sinong papasahan niya? Si Balane naman. Xavier Balane. At Yes, ayan. partner. Ayan, nagkaka-mini runs na din itong San Lorenzo. Titingnan natin kung magtutuloy-tuloy ito, partner. Nawala sa diskarte ngayon ng mga taga San Vicente at naganda ang pinapakitang mga plays naman ng mga taga San Lorenzo Ruiz. The Balane brothers ay sabi, sayang. Ang gusto sanang gawin nila doon is skip yung pasa for Jock Bellarmino, pero papunta naman doon sa posisyon ng pasa si Balane. Oo. Ano bang klaseng depensa ang ina-apply ngayon ng mga taga San Lorenzo Ruiz? Is it a 2-3 defense? It's still a zone, partner, extended lang siya. Extended ng konti, no? And you think it is effective on the part of San Lorenzo Ruiz, yung ganitong klaseng depensa against San Vicente? Now, for now, partner, medyo hindi pumapabor sa kanila yung ganitong klaseng depensa. In the lights of Leo Nahorda, talagang
kinakain talaga sila dun sa depensa na yon. Pero tingnan natin kung may magiging adjustments pa sila coming into this game. Oh, sige. We will see. We have a lot of things to expect dito sa dalawang koponan nito. Mga maraming adjustments. We're just in the second quarter at 4 minutes and 59 seconds sa ating relo. At 44 ang San Vicente, 36 naman po para sa San Lorenzo Ruiz. Sila yung may tangan ngayon ng bola. Makali, dumidiskarte. Nasa harapan niya itong si Ofracio, Christopher Ofracio. Isaac now with the ball. Long two, wala. Na-rebound ni Balanes sa loob. Merong foul na naitawag. And sino kaya ang tatawagan? Ofracio was called for the foul. Balani will inbound. Bellarmino. Napasahan ang bola from the baseline. He will set the play. Oh, sayang yung give and go play na yon. And there you go. Sure ball na yan para kay Nahorda. At ayan, naagaw pa. Easy to ganun kabilis. Because of this full court defense na ina-apply ngayon ng mga taga San Vicente kontra dito sa San Lorenzo Ruiz. At all of a sudden, meron na silang isang dosena na kalamangan. Makale to Bellarmino. Shoots from the 3-point country and it's good. So ayan na partner, may papanaka-naka na pagpuntos dito kay Jock Bellarmino. But sa kabila naman, ito si Ofracio, hindi papayag na hindi sa sumali sa point dito sa San Vicente partner. Sa point making, ayan, Yes, partner. kumana na rin siya ng 2 puntos. Nice play for San Lorenzo Ruiz. Maganda yung mga extra pass na binibigay nila sa para sa kanilang kupunan. 9-point lead. Nahorda hits from 3. Yes! Ayun na naman. Hindi nyo ko babantayan. Eto sa inyo. Oo, tama. Jock Bellarmino tries to retaliate pero Hit check sa John, hit check. oo. The meantime, Magana, nasa loob na po para sa San Vicente. Ryan Magana, yung kanilang number 0 guy. Bornales, Bragais. Diskitado. Beautiful jumper from Diskitado. Isa din to partner si Diskitado dito sa San Vicente team. Napaka-steady din partner itong player na ito. Tama. Makale at saka Bragais nagkaagawan na naig si Makale at merong foul away from the ball. It's between ayun, mayroong nagkabuhol yung dalawa, si Diskitado at si Makale, at natawagan ng foul si Diskitado. 41-55, so lumalaki na partner. 14 points na ngayon. This is the biggest so far Yes partner. na lead ng San Vicente. After Leomar Nahorda hit that 3-point shot. And pareho na din nasa penalty itong dalawang kumpulan natin partner. Oo. And 2 minutes and 40 seconds po ang nalalabi sa ating second quarter. And ayan, punong-puno na po tayo dito ngayon sa loob ng Basod Sports Complex. Again, pasalamatan natin ng LGU headed by Honorable Adrian S. Davoco as the mayor. Maraming salamat po, Mayor. And yan, and siyempre, maraming salamat po sa mga crowd na nandito na kahit siguro mas nagkaroon sila ng time na pumunta dito para malood ng live talaga. Samantala, napapanood naman po tayo online
sa Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List Facebook page, siyempre sa page ni Rep Saldico. Ayan, Rep Saldico Facebook page, and sa ating YouTube. Subscribe na po kayo sa ating YouTube channel kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe. Alright, padami na ng padami ang mga subscribers natin, ang Ako Bicol Cup sa YouTube. In the meantime, Makale hitting the first one and misses the second one. Magana to Bornales. At ayan, medyo tumaas na din yung depensa ng mga taga San Lorenzo Ruiz, and maganda yung naging resulta. So ayan, nagpe-pressure defense na din sila. Nahorda, crossing over, fires, wala, na-rebound ni Isaac. Isaac now to Jock Villarmino against Nahorda. What a shot from Jock Villarmino. Ayun na, partner, yung inihintay natin. Oh, what a sensational move from Jock Villarmino there. So, yeah, tingnan natin yung slow-mo. Eto. Whoops! Yeah. Sabi ni Nahorda, asan ka na? Naibaba na nila sa 11 ang kalamangan itong sa San Vicente. Kanina umabot po yan ng 14, pero yun lang dahil ito na naman si Bragais nasa free throw line para sa kupunan ng San Vicente, na ikanakatuwa naman siyempre ng mga supporters ng mga taga San Vicente. Lalo pat ito, leading yung kanilang team. At ayan, nadagdagan pa ng 2 free throws ni Jenmar Bragais. Balane. Yes, the Balani brothers are in action. Jock Villarmino. So is he. Pero medyo malakas ng konti ang kanyang 3-point shot. Magana. To Bragais. To Nahorda. And scores. Grabe yung tira na yun ni Leo Nahorda. Talagang binitin niya pa, partner. Oo. Kasi meron ding nakataas na kamay sa unahan niya. Mula kay Isaac. At ayan, medyo nagkaroon ng konting diskusyon yung ating referee at ang bench ng San Lorenzo Ruiz. Nagkakainitan tayo ngayon, mga kasarog. Easy lang tayo, ha? At may ipinito doon ang ating mga officials, partner. Tingnan natin kung anong magiging call dito. Oo. At the end of the day, it's always the referee na nananalo. Dahil sila yung officials. Yes, partner. Alam mo, mga tao din naman yan. Kung meron tayong nakikitang mga pagkukulang yan, it's because of, being just human. Hindi, ayaw din naman nating umabot ang panahon na ang nag-officiate na sa mga ganitong basketball games ay robot na, parang hindi na, parang ibang-iba na, Nakasynchronize na yung Jock Villarmino. Galing ka daw sa labas, Jock. Sabi ng referee. So, hindi pa naka-establish kasi si Jock doon. So, kaya tinawagan. Pero sayang yung alahoy na tira na naman yan. Oo. .46-60. 14 po ang kalamangan ng mga taga San Vicente. Bornales swings it to Bragais. Back to Bornales. Bornales fakes. 3-second violation ang itatawag ngayon para sa mga taga San Vicente. Oo, tama. I think that's a good call on the part of the referee. And taking effect talaga itong full court pressure ng San Vicente. Jock Villarmino fires from deep. Wala. Na-rebound ni Balane. 38 seconds remaining sa ating game clock.
from the corner. Yes! That's the number 52 guy na si Aldrin Besida. That's his first bucket mula sa corner 3. Gaganti si Bornales. Wala. Meron pang 14 seconds ang San Lorenzo Ruiz para makascore. Belarmino challenges the Horda. Almost making that shot pero kumalog lang. At yan, nagtatapos. What an exciting ending ng ating first half of action. 60-49. Lamang po ng 11 ang San Vicente kontra San Lorenzo Ruiz. Huwag kayong bibitaw mga kasurog dahil talagang sigurado ko na sa pagbabalik natin sa ating second half ay mas magiging ma-action pa ang laban na ito. Yes, Alright? partner. So, magbabalik po kami sa ating second half. Okay, dyan lamang po kayo. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laong ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitado, Multipurpose Building,
Buraguis Elementary School Multipurpose Building, San Roque Multipurpose Building, Buena Vista Multipurpose Building, Legazpi Science High School Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Makakahabol ba itong San Lorenzo Ruiz dito sa ating laro kontra sa San Vicente na lumalamang ng 11? Yan ang ating alamin dito po sa pagpasok natin sa ating second half ng ating bakbakan. Itong dalawang kupunan na talagang magkaribal dito sa Distrito Segundo. Distrito ng Camarines Norte, ang San Lorenzo Ruiz at ang San Vicente. Alright, kasama niyo po pa rin po si Kapa Morgan with Coach Paul Sepe. Anong ginawa ng San Vicente at nakakalamang sila sa mga puntong ito? Yes, partner, ito inutilize talaga nila itong guest player nila na si Jenmar Bragais at ito si Leo Nahorda. Speaking of those two, ito partner, ang kanilang contribution on the
second quarter. Jenmar Bragais with 16 points, 1 rebound, 4 assists, and 1 steal. While Leomar Nahorda with 24 points, 4 rebounds, 2 assists, and 3 steal, partner. Kaya naman, ganito ang kalamangan. At the other end naman, also, hindi magpapatalo itong si Isaac with 11 points, 4 rebounds, and 1 assist. Si Balani with 10. And also, Bilarmino with 9 points, partner. Tapos ang tira ni Jock Bilarmino, pero nandun yung mga kakampi niya. At nakuha ang bola, mayroong leather lock, pero the arrow shows that it's going to be yan, San Vicente's ball. Kaya ito na si Bornales, may tanga ng bola. Gives it to, kakapasok pa lang na number 8 nila na si Richard Llanesa. Jock Bilarmino gives it to the corner. Binigay naman kay Isaac. Isaac! Masyadong malamya yung tira. And there you go. Nakakuha ng foul itong si Mingorio kontra dito kay Leomar Lakay Nahorda. Easy 2 points na sana yun for Isaac, partner. But andun si Malinaw sa side niya. Kaya na-deflect yung pasa na yun. Oo. Pero hindi naman ipinahiya ni Mingorio ang mga kakampi niya by hitting the first free throw. And sumablay na yung pangalawa. At nasa mga nakaitim na ngayon ng bola. Bornales. Binigay kay Bragais. Balik kay Bornales. To the nahulog. Lucky bounce for Jenmar Bragais. Hitting another 3-pointer. So it's a man-to-man full court press, no, coach? Yes, kasi dalawang, hindi ako nagkakamali, dalawa yan eh. Isang man-to-man, isang zone defense na full court. Isang zone press at isang man-to-man, partner. So ang ginagawa nitong San Vicente is talagang nagmamana at talagang pinipressure nila yung mga ball handlers nitong San Lorenzo. Meanwhile, ayun na naman ang strong drive nito ni Saturnino Malinaw, partner. Tingnan mo naman yung hop nitong tao na to, partner. Grabe, kung tumalon. Parang, saan ba nakakabili ng sapatos na yan? Wala sa sapatos yan eh. Nasa mga binti siguro yan. At, Malinaw misses to, fails to complete the 3-point play opportunity. So, naitatawid naman kaagad ng mga taga San Lorenzo ang bola kontra dito sa full court man-to-man press ng mga beautiful play there. What a lob. Wala kay Xavier Balane to Jejomar Isaac. What a shot also on the part of Lakay Napaka-basic nun, partner, sa kanya. Ilang taon na kaya yung ginagawa yung move na yun eh. Easy na lang para sa kanya. But one thing I've noticed dito kay Jejomar Isaac, nakikita ko na, mas nararamdaman ko na yung confidence niya na tumira. Kumpara noong mga unang outing nila na talagang medyo siguro kinakalawang pa siya. Pero ngayon, maganda na rin yung nagiging performance itong si Isaac. Yes, partner. So ito na. Again, speaking of Isaac, napakagandang galaw pero deflected, partner, yung pasa niya. Oo, because of the heavy defense itong si much bigger guy na si Leomar Nahorda. Balane, fakes, steps back. Acopio throws it away, wala. Nakuha ni Isaac ang rebound. At hindi mamanage na maitira, pero nando naman si Xavier Balane to save the day. So ayan na, partner, unti-unti nang lumalapit ulit itong San Lorenzo dito sa San Vicente, partner, with just 11-point lead. Tama. Nakabalik kay Yanes ang bola. Bragais. Nahirapan doon. At ayan, nasa mga nakaputi ngayong bola. Balade. Pulls up. Misses. Na-rebound ni Roldan. Malakas yung tira. Masyadong gigil.
Bragais. Parang dumidikit yung bola sa kanyang kamay, ano? Yes, partner. Talagang inikot-ikot niya pa yun eh. Nakikita mo yung angas na doon talaga. Acopio. Oh! Nice play. And this time, hindi na pinahiyan itong si Roldan ang kanyang kakampi. Na Horda fires. Nope. Rebound. Jock Villarmino. Acopio. Binigay kay Isaac. Beautiful play. Good transition play para sa koponan ng San Lorenzo. Who's now just trailing by 9 points at 5 minutes and 44 seconds remaining sa ating third quarter. Ayun na yung sinasabi natin dito, partner, na kayang-kayang bumalik itong Team San Lorenzo na to. Basta, yun ang gagawin nila. Team play, team effort. Yun na nga, sinasabi natin kanina. Ito, tinatao-tao na nila itong San Lorenzo. But good thing, and the likes of Balane and also Isaac. And hindi pa dyan masyadong gumagalaw nga itong guest player nila na si Jock Villarmino, partner. Tama. And isa sa napatunayan nila from the start of this ball game, na kaya nilang tirahan itong malaking mama na si Horda. Yes, kasi partner. he's not that threat when it comes sa defense. Yes, partner. Mas threat talaga siya sa offense. So, yun na lang siguro. Pigilin nila na mas makapag-contribute pa itong si Leo Horda. And they must try to be more aggressive when it comes to the offense. Pero they must keep themselves composed and dapat nandun pa rin yung utak ginagamit. Hindi yung kumbaga urgency to win this ball. Oh! Buntik nang idakdak yun eh. Ni Malinaw Ayan na naman si Bragais crossing over. Defended by Jock Villarmino. Tumira sa tres! Yes! What a shot from Jenmar Bragais. He was being defended well pero talagang sadyang matindi ang opensa ng mamang ito. At siya naman, very easy for Xavier. There you go, back-to-back field goals for Jenmar Bragais. Villarmino. Pop, stop. Horda for the rebound. Ito na naman. Oh! Tatawagan dyan ng foul itong si Jock Villarmino. Buti na lang, hindi unsportsmanlike foul yung tinawag. Yes, partner. There's a play on the ball pa din naman doon. Ang inaano lang doon ni Jock, talagang wala siya sa posisyon na kasi nahuli na siya. So, wala siyang ibang magagawa kundi maabot na lang yung kamay nito ni Jenmar Bragais. Nagkaroon pa ng bump itong si Jenmar Bragais, trying to make sure na secure siya kung titira. Yes, naramdaman niya yung katawan ng defender na si Jock Villarmino. What a wise play. Mengorio. At ngayon nasa kay Jock Villarmino ng bola. Nawala sa kanya pero mananatili ang possession sa kanilang kupunan. 75-62, 13-point lead po at 4 minutes and 24 seconds remaining. This is Ako Bicol Cup Camarines Norte. Ayan, pinalitan na muna si Jock Villarmino. Papahinga ng konti at pinasok si Bisida. Mengorio attacks, no! Nakabalik sana sa kanya yung bola, kaya lang he stepped on the line. So, maganda sana yung abang ni Mengorio din sa ilalim, pero ayun, nakaapak siya. Very strong yung kanyang move, attacking to the basket. Yung nga lang yung tira, medyo, yung layup, medyo malakas kailangan pang ipulido niya ang mga ganong klaseng tira. Ayan na si Ofracio. Sabi niya, ako naman ang pupuntos. Okay, kung makikita nyo sa ating mga live viewers, talaga ganun po yung tira niya, no? Medyo pa-side. Oo. So, yun ang signature jump shot niya. Tama.
Naagaw. At yan na naman, Ofracio. Making sure na talagang papasok ang tirang yon. He's all alone. Makali now with the ball. 17 points lead or 17-point lead. This is the biggest so far for San Vicente. Makali crossing over against Mornales. Nakita sa ilalim. Itong si Roldan. And nice shot from the big guy. Nahorda. Sa kay Bragais na ang bola. Mornales. 10 seconds to shoot. Bragais against Balane. Nawala ang bola. Dire-diretso lang. Itong si Makale. At ayan. 64-79. 15 points pa rin. Make it 66 now. 14 po. Nahorda. Against Mengorio. Mornales to Ofracio. At ayan na! Ang sinasabi nating connection. Ofracio and Melinao connection is in effect for San Vicente. Napakagandang tingnan nun, partner. Talagang hindi sila nagmamadali on that sequence. Oo. At alam nila kung nasaan ang isa't isa. So, balik sa 15 ang kalamangan po para sa koponan ng San Vicente. At time out po ang San Lorenzo Ruiz. At eto, meron pa ba silang gasolina para makaangat ng konti at umabot ng konti sa score or sa kinalalagyan ngayon ng San Vicente na 81 points. Yes. Well, yun. Dito mo na kakailanganin yung talagang the will to win. Yes, partner. Kung gusto talaga nilang manalo, yung team effort nila when it comes to defense, yun ang dapat nilang unahin, partner. Kasi ang nangyayari, although nakakascore sila on the other end, pero pagbalik dito talagang ito ding nagko-collapse na yung depensa nila. Yes, nagko-collapse na. So, ayun nga, kanina, medyo nakalapit sila, nag-adjust ngayon yung San Vicente, kaya maganda yung recognition din yung coach ng San Vicente. Ayan na naman ang patagilid na tira nitong si Ofracio. Sukat na sukat, partner, pag gano'n. At saka fully extended yung kanyang kamay. Yes. Sa pataas. Naalala ko yung sa Albayleg at naglaro din sa Camarines Sur na si Lloyd Jefferson Borbe na ganun pong tumira. Fully extended yung kamay. Yes. Ayan na, partner. Dapat i-capitalize to ng San Lorenzo kasi linabas si Leo Nahorda. So medyo lumiit yung front line nitong San Vicente. Tama, tama. So ito, magiging maganda ito opportunity para kay Isaac sana sa ilalim, partner. Dapat ma-recognize nila yan. At yun, mukhang mas maganda kung mabigyan ng play itong si Isaac sa loob. Pero si Bisida, Aldrin Bisida, forcing it. At buti naman at nakasungkit siya ng foul. At ayan, nasa free throw line siya ngayon. May chance sila para matapisan ng konti ang kalamangan. Pero hindi pumasok ang unang tira. At masusubukan ngayon ng pangalawa. Oy, bukas nasa Santa Elena po tayo, mga kasurog. Ayan. Excited ako na makapunta dyan. Medyo may distansya daw, pero di na bale. Basta't magkasama-sama tayo dyan sa Santa Elena. Yes, bukas. Para sa laro ng mga, siyempre ng kanilang home team. Dyan mismo sa Santa Elena. Sino bang makakalaban ng kanilang team? Let's check on the schedule. Okay, bukas ang maglalaban-laban dyan yung Jose Panganiban at saka Paracale sa unang game at yung Kapalonga naman at ang home team bukas dyan sa Santa Elena. Okay, so mga kasarog, kita-kits tayo dyan sa Santa Elena bukas
dito pa rin po sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. In the meantime, namnamin natin ang bakbakan, ang excitement na dulot ng kanilang rivalry, San Lorenzo Ruiz at ng San Vicente. Ofracio, Alahoy, wala. Ito na, tumatakbo yung mga kaputi. Isaac. Na-foul siya doon. Habang ipapasa sana niya sa nasa unahan na kanyang kakampi na si Macale. That's an holding foul on the part of Jenmer Bragais, partner. So, again, nagpa-file up dito yung foul nitong team San Vicente. 3-point attempt made by Besida. Pangalawa na niya yan dito sa game na to. Ayan ang tira ni Malinaw. Sure ball na sure ball. Muntik ng maagaw. Ito na agawan na nga ni Bornales. Pero kapos ang tira. Nandun si Malinaw. Wala. Na-rebound ni Isaac. Besida. To Roldan. To Balane. Out of bounds na daw, sabi ng referee. Sayang yung opportunity na yun para sa San Lorenzo Ruiz. Medyo binaby ni Bornales, partner, yung layup niya. Oo, tama. Kampante na siya. Stepping on the line. So ayun, tinawagan ng stepping on the line itong si Saturnino Malinaw. At ayun na si Macale, may tanga ng bola para sa San Lorenzo Ruiz. That pass was deflected but it will oh, that's a bad pass. Kasi mapupunta na ang bola sa mga taga San Vicente. Ofracio fires from behind the arc, wala. Because alam niya na last shot na talaga yon para sa kanilang possession. Anyway, it's a 15-point lead. San Vicente leading kontra dito sa San Lorenzo Ruiz sa pagtatapos ng ating third quarter. At in just a few seconds, diretso na po tayo sa fourth and final quarter. Kasama niyo pa rin po ako, Kapa Morgan, and syempre, Coach Paul Sepe. Yes, so as we can see those highlights, dito ang third quarter, partner. So ayan nga, dapat i-capitalize siguro nila pag ginalabas si Leona Horda. Ayun nga, sinasabi mo, magkaroon sila ng play kay Isaac sa ilalim kasi medyo mismatch ang front line ng San Vicente pag wala itong si Leona Horda. Kaya lang medyo hirap sila, partner. Yes. Hirap sila to make those plays because of the pesky defense naman ng mga guards nitong San Vicente. Yes, partner. That's a good observation, partner. So yun na nga, this is now the fourth quarter dito sa ating last game ng ating triple header ngayong araw. So as Bornales. Ayan na, balik na sila Horda sa loob. At tumakada kaagad, kaya lang mintis yung tira. Isaac. Using the board, pero masyadong malakas yung tira. At ayan na, nasa kay Bornales na naman ang bola. Stops and pops! Wala. Isaac for the rebound to Jock Bellarmino. Jock Bellarmino against the Horda. Oh! Bumitin sa ere itong si Bellarmino. Pero wala yung kanyang lefty layup. At ayan na naman si Bragais. Binigay sa kanyang kabady na si Nahorda. Nahorda naman finds Malinaw, but Malinaw fails or misses the shot. Macale to Isaac sa labas. Balik kay Macale. Dapat pumosisyon si Isaac sa ilalim. Roldan. Hesitate to shoot. Balane. Tumira. Short ng konti. Ito na naman. Aatake ngayon si oh, what a fancy pass. And an extra pass naman for Malinaw to Ofracio. At nakaganti na si Malinaw kay Ofracio. Dahil kanina siya din ang binigyan ng assist. What a pass there. Wild pass mula kay Roldan. Is passing to nobody. Ito na, partner, yung sinasabi nating laro na, linalaro pa. Yun ang problema.
So, and also, hindi na din sila bumababa sa depensa when it comes to transition defense, partner. Doon sila nagkukulang because siguro yung kapaguran na rin because of, babad na babad sa laro. Naubusan na rin sila ng gas. Diskitado. Belarmino. Oops. Wala. Pero ganun talaga yung tira ni Jock Belarmino. Yes, partner. Normally pumapasok yan pag yan ang mga drive ni Jock Belarmino. But, partner, hindi mo din kasi matatawaran yung depensa ng Bragais. Tama. So, medyo may intimidate ka naman talaga doon pa lang sa swag, partner. Oo, tama. Pero hindi naman siya yung, hindi siya madumi maglaro. Talagang swaggy lang siya. Hindi madumi maglaro siya. So, alam niya gamitin yung katawan niya and those swag. So, lang, kung ako may player akong ganyan, talagang matutuwa ako, partner. Oo. Malinaw with the ball. To Bragais. To Nahorda. Nahorda now against Jock Belarmino. Turns, shoots, misses. Ito na si Jock Belarmino at the other end. Balane! Yes! And when that's Makale. Malinaw. Drives and was fouled. And yung foul ay itatawag ata kay Jock Belarmino. Yeah, so siya doon, reach and foul partner on the part of Jock Belarmino. So it's 87-73, 13-point lead. Mag-free throw ngayon itong si Saturnino Malinaw. Meron kaming lugar sa Albay na Malinaw. Yes, partner. Kaya every time na mababanggit ko yung pangalan niya, talagang naisip ko yung lugar na yun. Anyway, if there's anybody... ang Malinaw is Malinaw. Malinaw, tama. If there's anybody watching from Malinaw, shout out sa inyo. Ay, malinaw, partner. Malinaw yung tingin talaga ni Malinaw sa rim. Kaya yon, pasok na pasok yung dalawang free throws niya. Makale right now to Belarmino. Belarmino shakes and bakes. Heavily defended. Isaac fires. And yes, they need those pointers right now. 7 minutes to go. 89-75. They have to stop. Bragais against Makale. Woo! What a shot sana. Pero hindi pumasok ang tirang yun ni Bragais. Pero ayun na naman siya! This time, making sure napapasok na. Belarmino fires. Nope. Ofracio, may tanga ng bola. Kuminto, naghanap ng mapapasahan. Nakita si Bragais. Naghahanap din ng kakampi. Nahorda now. Cut si Bragais. Pinasa kay Ofracio. Na-foul. Pupunta sa free throw line. Titira. We will see kung madadagdagan ang kalamangan ng San Vicente. 91-75. Yun ang nangyayari, partner, pag help ka. Pag humelp ka na late. So, ang mangyayari talaga dalawa lang yan. Foul o foul. Yun talaga yun. Kasi late yung help, partner, coming from the weak side. Kung naka-head siya nang nauna siya. So, most probably, hindi makakapasa ng gano'n si Genmar dito kay Ofracio. And yun, luckily na ipasok nitong si Ofracio yung kanyang dalawang free throws. Balane again. Balane to Isaac sana, pero hindi na kuha. They have to shoot. Isaac pulls up, shoots, wala. But the ball will remain with San Lorenzo. Ruiz.
Napunta kay Jock Bellarmino ang bola. At nakascore. Na Horda. Tumalinaw. Braga is now being heavily defended. Di na siya nilulubayan ni Acopio, pero yun, naka-crossover. Naiwan si Acopio, naka-commit pa ng foul. Ibagat talaga, very flashy din itong si, yung unang first step ni Braga is talagang very powerful. Yes, partner. So talaga, well, wala lang nagawa si Acopio doon. Talagang humawak sa jersey na lang. Oo. Grabe itong si Malinaw, ano, parang hinihila pataas. Yes, partner. Para alam mo yun. Oo. Parang may extra pull. Gusto pa nga atang magkapi sa taas to eh. Kaya nga, parang may, alam mo, tumalo na siya, parang lumundag pa sa itaas. Grabe. Kita mo naman kasi partner yung calf niya dito. Oo. Napakalalaki. Talagang yung physique niya talagang hindi ka magdududa na may ganong klaseng anong tawag dyan? Not ability but the athleticism. Yes, partner. And also siguro trinabaho din niya talaga yung talon na yun. Oo, siguro nga. At yan, tinatrabaho din pa din ni Jock Bellarmino. Pinapatunayan na he's the best dahil siya ang isa sa mga guest players ng San Lorenzo Ruiz by hitting that corner 3. 15-point lead na naman po tayo. Pero ayun na naman si Braga Ace. Basta kung gusto umiscore, makakascore, ano, coach? Yes, partner. Pinagpapalit-palitan na nila itong si Jenmar Braga Ace sa depensa. Pero talagang very effective pa rin siya dyan sa one-on-one na yan. And back-to-back hits for Jock Bellarmino. They needed that. So 14 na lang, partner, ang inahabol. Statistically, talagang kayang-kaya pa nitong San Lorenzo na humabol dito sa larong ito. We will see kung makakahabol nga. Nasa kamay na naman ni Braga isang bola. At ayan na naman. This time, mintis yung tira at pupunta sa mga nakaputi. And they will have a chance na matapisan pa ang 14 puntos na hinahabol nila against San Vicente at 3 minutes and 59 seconds remaining. Kaya pa kaya, coach, sa ganitong oras? Yes, kayang-kaya pa yan. It's just a 14-point lead. So titingnan natin. Pag na-convert nila to talagang may pa sila, may chance pa. Hindi man na-convert pero merong naitawag na foul. Wala pa sa penalty ang San Vicente kaya it will be a sideline inbound. Jock Bellarmino. Makakahit pa kaya siya ng isang 3-pointer this time? Pinigay na kay Isaac. Oh! Sayang lang. Madulas yung bola para kay Xavier Balane. I think Xavier Balane is not expecting that pass from Isaac. Ano? Yes, partner. Kasi medyo tagilid pa siya si Isaac doon eh. Akala niya front pa. Tapos mukhang jump shot. Pero tagilid pa. Pinasa na ni Isaac. So I thought Isaac will go strong to the hoop na eh. Oo, partner. And siguro yun din na nasa isip ni Balane kaya I wasn't that ready with that kind of pass. 83-97, nasa mga taga San Vicente ang bola. Ayan naman, konting konsumo. Ayan, kinukonsumo na nila yung oras. At Braga Ace misses that 3-point attempt. Balane, short. At napunta ngayon kay Ofracio ang bola. To Bornales. Bornales, dediretso na ba? Hindi, ipapasa ko kay Braga Ace. Braga Ace ang titira. Hindi, si Malinaw pala. Si Malinaw palang titira doon. Balane kicks it out to Bellarmino. Bellarmino drives and scores.
Ito again, partner, just a 14-point lead. But ito, i-consume na itong mga taga San Vicente, itong oras na natitira dito, partner. And Bragaes going strong to the hoop and looking for a pass at nabigyan itong si Malinaw. Malinaw was fouled going to the basket. That's why he is in the free throw line right now. And penalty na din, partner, itong mga taga San Lorenzo. Tama. And medyo very thin na din yung hope na meron ng San Lorenzo Ruiz para umabot pa. With just 2 minutes remaining. Buti na lang kung hindi na dedepensa yung kalaban, siguro makakahabol sila. Pero alam naman natin na hindi papayag ang San Vicente. So kung matatalo dito yung San Lorenzo, magkakaroon sila ng 2-2 kartada. Yes, partner. Sa ating samantalang yung San Vicente ay wala pang dungis with 3-0 kung sakali man, and officially maging winner na nga sila sa larong ito. Malinaw, naipasok ang unang tira. Pangalawa, sumablay na. Acopio. Belarmino fires from downtown. Balane for the follow-up shot. 13 ang Kalamangan. Again, they have to defend well, partner. Oo, Pag parang ibabali nawala na to, eh. partner. Nawala na yung kanilang And again, that's 2 free throws for Bornales because Team San Lorenzo Ruiz is now in a penalty. Nawala na yung killer instinct nitong San Lorenzo Ruiz. Wala na, partner. Kung meron Sayang. kung talagang sinagaan nila sa depensa, nako, meron pang pag-asa sana. Yes, partner, sayang ito. Oo, pero parang wala, sabi nila. Mukhang give up na. Yun ang hindi natin naramdaman yun sa una, second, and hanggang sa third quarter na meron silang ganong mindset na parang matatalo sila sa larong ito. All we thought is that talagang makikipagbakbakan until the end. Yes, partner. And inaasa natin yun sa depensa talaga, pero nagdidepensa naman sila pero parang nakulangan tayo ng Well, sabi nga, partner, ito. Sabi nga, sa mga players natin, no, yung attitude, yung mindset, hindi mo na ituturo yan eh. Nare-remind mo, pwede mo ma-remind, pero hindi mo na ituturo sa mga players yan. Yung skills, kaya natin ituro, baka paulit-ulit yan eh. Pero yung mindset towards the game, yung attitude towards the game, so nasa player na yun eh. Ayan, yung competitiveness. Yes, partner. Oo. Dapat meron kang mentality na gano'n. Every time you step into the court, you play to win. No matter the situation. Pero this time, sabi ng mga taga San Lorenzo Ruiz, siguro naging malaking factor din na wala talaga si Tiburcio, no? Na malaman nila na hindi makakapaglaro sa kanilang kupunan ngayon si Julius Tiburcio, parang nag-low moral na sila. Yes, may konting ganong factor siguro, partner, tama. in that case. Pero talagang kung nandirito rin talaga si Julius Tiburcio, malamang talagang nagkaroon ng game na inaasahan natin. Pero what a good game pa rin sa dalawang kupunan na ito. Although sa huling banda, medyo hindi na umabot itong mga taga San Lorenzo Ruiz in defending well the leading opponent, which is San Vicente. Well, congratulations sa San Vicente team officially in just a few seconds. Ayan. At ayan nga, tapos na ang game natin officially 104-90. So it's a 14-point lead sa pagtatapos po ng ating third and final game sa ating Day 7 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Yes, partner. So maganda yung mga laro natin this Day 7. And also, ayan, mga highlights natin as you can see,
But now, we will invite you tomorrow, partner. Oo, once again. We are at Santa Elena, Camarines Norte. Tama. Santa Elena for the big games na ihahatid po namin dyan sa inyo sa ating Day 8 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte, ang laban ng Jose Pangaliban. Sabi nga nila, Englishin mo daw, J-Pang. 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 Kontra Paracale. Itong Paracale, wala pa rin itong talo, no? Yan. And yung Kapalonga naman, mapapalaban kontra sa home team na Santa Elena. Again, dyan po ito bukas sa court ng Santa Elena. Ano bang particular na name ng kanilang cover court? Wala, hindi mo rin alam. Okay, so sige. Tingnan natin, partner, kung ano yung talagang Santa Elena covered court na lang siguro sa ngayon. So, check natin yan, partner, kung ano pangalan ng venue natin bukas. That's Santa Elena Municipal Gymnasium. Santa Elena Municipal Gymnasium. Yes. And in just a few minutes ay makakasama na natin si babalik si Cassandra Seton and ang ating kasurog player of the game. Sino kaya yung mga kandidato? Siyempre, big candidate yan itong si Bragais. Yes, and, partner. so as Lakay, Leomar Nahorda. Talagang they never fails to impress, partner, pag naglalaro itong mga pro players natin dito sa ating liga. So kung nagtatanong po kayo kung bakit may mga ganyan, kasi ang format po natin, as long as may 6 kayong homegrown player, mayroon kayong local import at pinapayagan po natin na magkaroon kayo ng 2 guest import na national player. So, yun ang format itong Ako Bicol. Kaya kung mapapansin nyo, may mga pros and may mga players tayo coming from Manila and also kahit sa ibang lugar pa na naglalaro dito sa Ako Bicol Cup. Yan, and majority pa rin naman ng mga players ay yung mga local. Yes, yun naman talaga. So dapat meron ka at least a minimum of 6 homegrown players. To add more excitement sa games at sa team, yun na nga, ina-encourage natin na magkaroon ng mga guest national players para nang sa ganun, mas stronger yung team nyo. Kasi makakapagpili kayo kung sinong gusto nyong kuning guest player as long as available yung mga players na yon. Kagaya nitong kupunan ng San Vicente na they had Leomar Nahorda and Bragais. Yes, okay, and we're just waiting for the cue kung papasok na si Cassandra. Okay, so sige. Dito na rin tayo magpapaalam muna pansamantala, Coach Paul, ano? Yes. And once again, in behalf of our... si Cassandra na mag-extra. Sige. So maraming salamat po for joining us this evening and bato na natin kay Miss Cassandra at sa ating kasurog best player of the game. Sige, good night for now. Cassandra, ikaw na! Magandang gabi, Camarines Norte. Kasama ko na ngayon ang kasurog best player of the game na si Jenmar Bragais, jersey number 10 from Team San Vicente na nakukuha ng 32 points, 3 rebounds, 7 assists, and 2 steals. Wow, congratulations once again for being the kasurog player of the game and for winning the game this time around. With that, napansin natin na sobrang intense yung game natin, pati yung mga audience na papasigaw talaga sa laro nyo. With that, ano ba yung sa tingin mo ang naging advantage ng team nyo for winning this game? And ano pa ba ang dapat naming abangan sa'yo at sa team mo? Naging advantage namin dumating yung kasama namin si Kuya Leo Norda. Malaking tulong para sa amin at ginawa namin yung trabaho namin bawat isa. Sana sa susunod na game, makuha namin yung pang-apat na game. Tulungan nyo kami. Yun lang. Ayan, we are currently live. Baka may gusto ka pang batian o pasalamatan, go ahead. This is your chance. Ang dami kong babatiin. Unang-una kay Lord, thank you at binigay niya yung panalo sa amin. At binabati ko pala yung unang-una, yung si boss namin, si Boss Roel, Madam Marian, at yung family ko dyan sa Bicol, yung papa ko, tita ko, lola ko, at yung asawa ko sa Porac, Barangay Hacienda, si Jeneline, binabati ko. At yung pamilya ko doon sa Barangay Hacienda, binabati ko rin. At Team Mechanical, Team Manyaman Family, 3-4, at Boss Mark Lapid, at sa Kalos PH, si Boss Harold Kapuli at Madam Laika Kapuli.
at Boss Mark Lapid sa Porac. Yun lang. Ayan, thank you very much, and once again, congratulations. That's the end of the ball game tonight. Thank you for supporting Ako Bicol Cup, Camarines Norte. Abol ko pa ang asawa ko, Joem Kaligagan. Ay, yun lang. Thank you.